tatakbang kayo kami. Ay! Ay tayo. Shoutout daw. Pa-shoutout naman, Jom Adventure. Ha? Pa-shoutout. John. Jom. Shit! Nagulat ako! Touchdown, Motorcycle City. We're here for a meet and greet. C1 Squad. Magandang gabi sa inyo sa Pagpunta dito sa Nakita Motorcycle City. Sino ang gusto ng Nakita? Please! Wait lang, kaway-kaway. Asa na sila? Andito na ang Siwa Squad, handa ka ba? Makinig sa bawat parinig ng mga sikat, mga piling angat. Di kami katulad yun na puro lang pabigat. Mga piling angat. So yun nga, from now on, si Papi Moto, si Classic Rider, si Benny T, wala nang kaugnayan sa 01 Squad. Papi Moto, isa sa mga admin ng Motoracist na binuo or kinreate ni Benny. Lahat kami dito gusto naming humingi ng pasensya, gusto naming humingi ng patawad sa lahat na nasagasaan ng page. Sisiguraduhin kung hindi na ito mauulit, and for the record, I'm signing out as Papi Moto. Maraming salamat sa inyo lahat. Kumusta? This is your Classic Rider PH, and ayun, unahin ko lang muna na walang kaugnayan ang 01 Squad or ang 01 Moto sa nagawang page ng which is yung Motoracist. Mismo si Boss Arch o si 01 Moto talagang nagulat. Ngayon nag-uusap-usap kami para ayusin at tapusin lahat.
Okay, so shout out Jom Adventures. Stay breezy always. Thank you, thank you. Oh, what's up guys? KwekpetLord here at Motorcycle City, Nakita. Shout out kay Jom Adventures. Ride safe sa inyo and God bless. See ya! Hindi, tatakbang tayo tayo. Ay! Bye-bye. Bilog, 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 itapat nyo sa amin at